Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Governor Delta sinagot ang mga patutsyada ni Baylon at Panlilio kaugnay ng pagkamatay ni Kapitan Mendoza. Pag-iikot ng Team Kaluwag sa mga barangay ng City of San Fernando, kanselado muna dahil daw sa banta sa seguridad. Dating Pangulong GMA sinabing suportado ni Governor Delta, Vice Governor Nanay, 4 na kinatawan at 20 alkalde ang Marcos Duterte tandem. Representative Jonathan Alvarado at Vice Governor Wilhelmino Alvarado sinampahan ng kasong vote buying. At higit 1,000 Muslim sa Pampanga nagdiwang ng Eid al-Fitr. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Dead on arrival po sa ospital si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza matapos pagbabarilin ng 2 di pa nakikilalang lalaki nitong Sabado ng umaga. Si Mendoza ay kumakandidatong konsehal sa ilalim ng slate ni Councilor Vilma Caduba. Nakuna ng CCTV camera ang walang awang pagpasla ng 2 gunman sa kapitan habang minamaneho nito ang kanyang sasakyan sa Barangay Magliman, Ciudad San Fernando. Makikita po sa video na isang riding in tandem ang kasabay sa kalsada ni Mendoza. Ilang sandali pa ay binaril na ito ng lalaking nakasakay sa likod. Bumaba pa ito at muling pinagbabaril. Animoy tinitiyak na wala ng buhay ang biktima. Isang lalaki pa na sakay ng motor ang lumapit at bumaril din sa kapitan. Matapos pong insidente, umalis na sa crime scene ang mga suspect. Samantala, pinagputos naman ni Police Brigadier General Matthew Bakay, hepe ng Police Regional Office 3, ang pagbubuo ng Special Investigation Task Group upang tutukan ang kaso ng pagpaslang kay Kapitan Mendoza. Hindi nagpapigil si Pampanga re-electionist Governor Dennis Pineda sa pagsagot sa mga patutsyada ng kanyang mga kalaban sa politika na sina gubernatorial candidate Danilo Baylon at taga-suporta nitong si dating Governor Among Ed Panlilio. Ayon kay Pineda, hindi katanggap-tanggap umano ang tila pagdidikit ng pangalan ng kanilang pamilya sa marahas na pagkakapatay kay Kapitan Alvin Mendoza ng Barangay Alasas, City of San Fernando, Pampanga. May ulat si Paulo G. Santos. Hindi na po ba kayo kinalibutan? Nandun ho, pinaglalamayan yung tao. Ginagamit niyo po sa pamumulitikan niyo. Hindi po ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyo? Naawa naman po kayo sa pamilya. Ito ang tahasang buwelta ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa kanyang mga kalaban sa politika na sina gubernatorial candidate Danilo Baylon at taga-suporta nito na dating gobernador na si Among Ed Panlilio. Nakarating kasi sa kampo ni Pineda ang mainit na patutsada ng dalawa kung saan anyay ginagamit ang pagkakapaslang kay Kapitan Alvin Mendoza ng Barangay Alasas, City of San Fernando sa pamumulitika. Nangyari ito sa Grand Rally ni Baylon sa siyudad ng San Fernando nitong gabi ng Mayo 1. Pamatendo po ring maglako keng talpakan. Bali po itang petera napon. Ikakataw mo pong Kapitan King Alasas at tagal yung konsehal. Yamu po kabud, ing tatagal na konsehal, aleko ning isabong kita karela o itapu petera, metong yapong bayani. Walang direktang pinangalanan si Panlilio. Binanggit din nito na hindi dumalo sa nasabing political activity si San Fernando Mayoral Candidate Councilor Vilma Caluwag, nakapartido ni Mendoza dahil sa takot para sa kanyang seguridad. Gusto na yung talpak. Kanya lang din po, at sula po rin kandidato ng vice nandin, Ariel, sinabi ko po karela, o kaninto nang kay kumaring Bill Mangako, alayo po kano, kasi may inaya, anya pong patende, ing metong karengkayang tatagal konsehal. Ako pong sasabi, karela, at sinabi ko naman po, kang Governor Baylon, nung atin lamang paten,
Aliwa, Governor Baylon. Aliwa, Bill Macaluwag. Ako sasabihin baka kay Paul. Beto ko ka rin patendo, kaya Lorna. O kaya Dwight. O kaya rin aliwang tatagal. Ero patendeng tatagal konsehal. Reng patenda, wetang lati-lati. Git pa ni Panlilio, dapat mawakasan raw ang monopolyo at pagkontrol ng iisang pamilya sa mga negosyo sa Pampanga. Level na po yung playing field kayong pamagnegosyo. Ilako na po yung monopolyo kayong pamagnegosyo. Ay, intention nyo po yung muli ko sabihan. Yung pong aliwang negosyo kaya Pampanga, makasentro na mo po kayong ito nga pamilya. Ganito rin ang naging tema ni gubernatorial candidate Danilo Baylon nang siya ay magsalita sa entablado. Mga kabalengko, paano na lang ang mga batang nawala ng ama dahil sa talpakang yan? Paano na lang ang mga ina na hanggang ngayon ay nalulumbay pa ng dahil sa nagpakamatay ang kanilang mga anak? Ayon kay Pineda, taliwas umano sa pakilala ng dalawang personahe ang kanilang ginagawang paninira ngayong panahon ng halalan. Alam niyo, yun nga ho, nakakaawa sa mga tao na to. Kung makikita ninyo, maririnig ninyo, puro Diyos ang lumalabas sa bibig nila. Itong aking katunggali na dating mayor, itong dati ring governor na si Among Ed, puro Diyos na lang po lumalabas sa bibig ninyo. Hindi na po ba kayo kinalibutan? Nandun ho, pinaglalamayan yung tao. Ginagamit niyo po sa pamumulitikan ninyo. Hindi po ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyo? Naawa naman po kayo sa pamilya. Sinabi rin nito na kaibigan ng kanyang pamilya ang napaslang na si Cap Alvin Mendoza at nagbigay na siya ng atas sa kapulisan na tutukan ng kaso. Bigay na ho ako ng instruction sa ating provincial director na abilis ang investigasyon. Nagpabigay na rin po kami ng pabuya ng 800,000 sa makakatulong kung paano ma-solve agad itong nangyaring problema. Sinagot din muli ni Pineda ang issue ng isabong. Daan niya'y wala sa kumpas ng kanyang tanggapan kundi ng pagkor. Alam niyo, kung ayaw sa talpakan, wala naman pong problema. Di ba? Ang permit po niyan, wala naman sa amin sa probinsya. At wala rin po ako narinig kay Cap Alvin na ganyang problema sa ganyang sitwasyon. Ngayon, kung discretion po ng kapitan yan, wala po tayong magagawa. Ang permit po nito is national government, wala po sa amin sa provincial government. Still, ang stand ko po as the governor of the province of Pampanga, kung hindi po kayang i-regulate ng national government itong isabong, better to stop it. Hindi naman daw tutol si Pineda na isailalim sa COMELEC control ang Pampanga dahil sa nangyaring karahasan. Anya, nasa assessment ito ng poll body kung kinakailangang ipatupad ang mas mahigpit na seguridad para sa makatotohanang halalan. Sa itong mga natitirang araw na kung kakailanganin para maproteksyon ng lahat ng kandidato, wala akong problema sa akin. Magiging peaceful ba o magiging eleksyon? Alam nyo, hindi naman hong madugo eh. May mga incident. Even last year, yung isang kapartido ko ho, may ganyan din ho nangyari. Na-ambush din po. Wala rin naman po pinagbintangan sa mga katunggali ko. Pinabayaan ko po yung investigasyon. Ganun din ho, may nangyari na naman ngayon. Hindi ho ako dapat magturo kung sino. Hindi ho ako dapat maging malisyoso. Dahil kailangan kong hintayin ng investigasyon kung ano po ba talaga ang lalabas. Paolo D. Santos, CLTV News. Kansilado muna ang pangangampanya ng grupo ni City of San Fernando Mayoral Aspirant Councilor Vilma Caluwag dahil sa nangyaring pamamaslang kay Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza. Si Mendoza ay kasama sa line-up ni Caluwag para sa konseho. Bahagi umano ito ng kanilang pag-iingat bagamat hindi pa malinaw ang motibo ng pamamaril sa kapitan. Si Jana Lubang Parungaw ang may report.
Nagluluksa ngayon ang Team Tutunga Pagkatiwalaan at Panaligan sa pangunguna ni City of San Fernando Mayoral Aspirant at Liga ng mga Barangay President Vilma Caluwag. Nawalan sila ng kasama sa grupo matapos mapaslang si Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza na kandidato rin para konsehal. Siya ay pinagbabaril nitong umaga ng Sabado, ika-30 ng Abril habang nagmamaneho sa Barangay Magliman sa nasabing syudad. Bunsod ng pangyayaring ito, naglabas ng anunsyo si Caluwag sa kanyang Facebook account na kanselado muna ang kanilang pangangampanya. Hindi pa raw alam ang motibo ng pamamaslang sa kanilang kasamahan sa grupo, kaya bahagi ito ng kanilang pangkabuoang pag-iingat. Pagpaumanhin po sana ninyo na 5 barangay na hindi po namin mapupuntahan. Sa ngayon, hindi pa po kasi namin alam kung anong motibo o anong anggulo ang pagkapatay po sa kasama naming si Alvin Mendoza. Mag-aabiso na lamang daw sila kung sakaling mapagdesisyonan ng grupo na ituloy ang pangangampanya sa 5 barangay na hindi pa nila napupuntahan. Hintayin nyo na lang po yung announcement namin. Sana po maraos na po natin. Matapos na po ang eleksyon nito. Sana wala na pong mawawalan ng buhay. At sana hindi rin po hinihingi ko po sa lahat, especially po sa mga kabalen ko dito sa San Fernando. Pagdasal po ninyo kami. Patuloy naman ang panawagan ng grupo na mabigyan ng hustisya ang pamamaslang kay yumaong Kapitan Mendoza. Si Mendoza ang ikalawang kapitan sa Pampanga na pinaslang ngayong panahon ng eleksyon. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay sa pamilya Mendoza ang iba pang mayoral candidate sa siyudad San Fernando. Kinundi na rin nila ang nangyaring karahasan at nananawagan sa kapulisan ng agarang paglutas sa kaso. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, sinampahan po ng kasong vote buying sina re-electionist Bulacan 1st District Representative Jose Antonio Jonathan Alvarado at
Tinatamang gubernatorial candidate Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado ng kampo ni Danny Domingo. Si Domingo ay kumakandidatong kinatawan sa unang distrito ng Bulacan. Ayon sa mga complainant, nagawa nilang kumprontahin at una ng video ang aktwal na pamamahagi ng pera na ipinalusot umano bilang ayuda. Narito ang report. Tanghali na nitong nakalipas na Biyernes, Abril 29, nang magtungo sa City Prosecutor's Office ng Malolos ang Legal Counsel nina Alberto Domingo at Bobby Pascual para maghain ng kasong vote buying laban sa mag-amang sina Representative Jose Antonio Jonathan Alvarado at Vice Governor Wilhelmino C. Alvarado. Si Alberto Domingo ay kapatid ni Danny Domingo, nakatunggali naman ni Representative Alvarado sa kinatawan ng unang distrito sa lalawigan. Anya siya mismo ang nakaakto sa vote buying scheme ng mag-amang Alvarado noong 12 ng Abril. Sa page 3 ng kanyang sinumpaang salaysay, minanmanan niya ang di umano'y paglabas-pasok ng mga public utility jeepney na sakay ang mga taong mula sa iba't ibang bayan ng Bulacan. Ang hinala niya, nagkabigayan sa loob ng private property ng pamilya Alvarado. Po ang nakasaksi mismo. Nung paglabas-pasok ng sasakyan at nung sila ay mahuli. Labas-pasok ng sasakyan. Doon po sa kanilang lugar. Hindi ko po alam kung ano tawag doon, kung mansion, kung resort. Barangay Pungo po ng Kalumpit. Sa hiwalay na complaint affidavit na nagngangalang Felix Berto Bobby Pascual, nitong April 5 naman ang kumprontasyon niya sa di umano'y umiikot na kotse na namamahagi ng 500 piso. Sa kumprontasyon di umano niya sa nagpakilalang Billy Fajardo, ang perang ibinabahagi ay grant umano ng nakababatang Alvarado na kongresista. Bukod sa personal na kuha ng video, may mga ibinahagi rin ang mga ito sa CLTV News Team na CCTV footage ng barangay kung saan mayat-maya ang paglapit ng mga taong di umano'y binibigyan ng pera. Ang paglabas umano nila ay upang magkaroon ng hustisya sa patas na halalan, habang sa pag-usisa ng media kung bakit last minute lamang ang kanilang pagsampa ng kaso, sagot niya. Ngayon lang po nakumpleto yung aming mga paghahanda ng mga complaint affidavit. Yun po ang napiling araw ng aming mga abogado. Walang lamangan. Yan po ang kahilingan ng Pangulong Duterte. Nadinig ko po yun sa mga interview at pangungusap ng Pangulong Duterte. At nadinig ko po sa bibig ni Governor Daniel Fernando na isa po sa nagsusulong ng malinis, matapat na eleksyon. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, anumang bagay na ipagkakaloob sa mga botante na ang kapalit ay pagboto ay ipinagbabawal ng batas. Sinusubukan kunan ng panig ng CLTV News ang mag-amang Alvarado sa mga oras na ito, subalit hindi pa kami nakakakuha ng sagot. Nananatili namang bukas ang aming istasyon para sa kanilang panig. Paulo G. Santos, CLTV News. Naniniwala raw si Angeles City Mayoral Candidate Councilor Amos Rivera na magiging matalino ang mga Angeleño sa pagpili ng kanilang susunod na local leaders sa darating na halalan. Sa Grand Rally ng Team Bayong Angeles na pinangunahan ni Rivera, sinabi nito na magpapatuloy ang kanilang pagbabantay sa gagawing proseso ng halalan. Narito ang detalye. Malaki raw ang tiwala ni Angeles City Mayoral Candidate Councilor Amos Rivera na magiging matalino ang mga Angeleño sa pagboto sa darating na ika-9 ng Mayo. Ito ang isa sa naging talumpati ni Rivera sa ginanap na Grand Rally ng Team Bayong Angeles nitong Mayo 1. 9 months tayo nag-voters education. I have trust with the voters, 100% ang trust ko. They would choose a team na ino-offer nila platforms na pangmatagalan. At kung mangyayari man yung vote buying, sinasabi ko sa kanila, they can take videos, they can take pictures, they can report to the PNP, to COMELEC, to DILG. Kasi yan ang ugat kung bakit meron pa rin corruption sa ating gobyerno. Bukod sa mga depressed area sa lungsod, naging pangunahing punteriya ng Bayong Angeles Movement ay ang mga bagong botanteng kabataan na mulat sa pag-usisa sa katotohanan. Ayon kay Rivera, ang mabuting politika ay naisisilang sa mga kabataang lider na naghahangad ng tunay na serbisyong mapagkakatiwalaan. Samantala,
May tuturing naman daw na payapa ang sitwasyon sa lungsod ng Angeles, kaugnay ng kampanya at ng papalapit na halalan. Well, generally speaking, I could say naman in Angeles, medyo kaya pa naman po yung kampanya natin. May mga konting mga black propaganda pinalabas ng kabila pero hindi natin pinatulan na kaya. Ang importante kasi, for the last 9 months talagang diretso tayo ng kampanya sa mga botante. Kasi at the end of the day, sila naman talaga magdidesisyon kung sino ang gusto nilang iupo sa May 9 election. Paulo G. Santos, CLTV News. Paalala po sa mga boboto sa darating na ika-9 ng Mayo, mahigpit na ipinagbabawal ng Commission on Elections ang pagkuha ng litrato sa loob ng polling precincts, pati na ang pagse-selfie. Paalala po ng komisyon, isulat na naman din sa kapirasong papel ang kodigo o listahan ng mga kandidatong iboboto upang hindi maukusahan ang pagkuha ng litrato sa mga balota. Narito ang report. Pitong araw bago ang botohan, may paalala ang Commission on Election o COMELEC lalo na sa mga first-time voters sa ika-9 ng Mayo. Sa mga mahilig mag-selfie at kumuha ng Instagrammable photos, ipinababatid ni Commissioner George Garcia na bawal ang pagkuha ng litrato sa mga balota sa araw ng eleksyon. Hindi naman daw ipinagbabawal ang pagdadala ng cellphones at hindi ito kasama sa guidelines. Pero ang payo ng poll body sa mga first-time voters ay huwag mag-picture sa loob ng polling precinct, kasama na riyan ang pagsa-selfie. Dagdag paalala pa ni Garcia, huwag ilista ang mga napiling kandidato na iboboto sa inyong cellphones upang maiwasan na maakusahan ng pagkuha ng litrato sa kanilang filled-out ballots. Isulat na lamang daw ang mga napupuso ang kandidato sa isang pirasong papel imbes na itype ang mga ito sa cellphone. Paliwanag ni Garcia, ang pagkuha ng litrato o kopya ng balota matapos bumoto ay mahigpit na ipinagbabawal dahil maaari raw itong magamit sa vote buying o vote selling. Ang paglabag sa ballot secrecy ay kinukonsiderang election offense. Samantala, hindi raw requirement ang COVID-19 vaccination card at negative PCR o antigen test sa mga lugar ng botohan, pero kailangan daw ang face mask. Ngunit dahil sa pandemya, ipinag-utos ng COMELEC na kapag umabot sa 37.7 degrees Celsius pataas ang temperatura o nagpakita ng sintomas ng COVID-19 ng isang botante, dadalhin siya sa isang isolation polling place na nasa voting center pa rin. Mayroon daw staff member na aasiste sa kanila tulad ng pagkuha ng balota at pag-feed ng accomplished ballot sa vote counting machines. Bukod sa mga yan, may dagdag paalala pa ang COMELEC. Bagamat wala namang restrictions sa kung anong isusuot sa araw ng halalan, nagbabala si Garcia laban sa over-campaigning. Ibig sabihin, bawal magsuot ng mga may pangalan o picture ng kandidato dahil may 7 ng opisyal na pagtatapos ng campaign period. At habang hindi requirement ang pagpapakita ng proof of identification, basta nasa official list of voters ang iyong pangalan, payo ni Garcia, magdala pa rin ng identification card o ID kung sakaling magtanong ang mga poll inspector o watchers. Magsisimula ang botohan sa May 9 ng alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Dinagsa ng mga Marcos Duterte supporters ang ginanap na Unity Grand Rally nitong Biyernes sa Robinson Star Mills, Pampanga. Ayon sa mga organizer, umabot sa 300,000 katao ang dumalo. Ang ilan sa aming nakapanayam nanggaling pa ng Quezon City sakay ng mga bus. At ito pang report. Biyernes ng hapon nang naramdaman na ang pagbigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Halos walang galawan ang mga sasakyan dahil ang ilang mga jeep at bus na sakay ang mga nakakulay pula at berde nating mga kababayan. Sa gilid na ng kalsada, pumarada ang kanilang pakay, ang makadalo sa Grand Rally ng Uniteam na pinangungunahan ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. at Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte sa Robinson Star Mills. Tirig pa ang sikat ng araw nang magsimulang dumagsa ang mga Uniteam supporters sa venue. Maliban sa mga performers sa entablado, mayroon ding iba't ibang grupo sa rally grounds na nagtatanghal. Ang iba naman, naghanda ng kanilang mga produkto para ipamahagi sa kanilang kapwa BBM at Sara supporters. Nire-represent po namin yung mga mga baked goods namin. Ito kami ngayon, nagsama-sama kami. Inaya ko yung mga BBM team na mag-organize kami ng ng mga pastry para sa mga tao na ipapakain namin. Ito para kay Bongbong Marcos, kay President Bongbong Marcos. Gawa po siya ng anak kong 12 years old. Itong isa para kay Inday Sara, sa Vice Presidente natin. Gawa rin po siya ng anak kong 12 years old. Ang ibang dumalo galing pa sa iba't ibang lugar sa labas ng Pampanga. Kagaya na lang ng isang grupo na aming nakita sa parking lot na nagmula pa umano sa Fairview, Quezon City at lulan ng mahigit 50 bus. Nagsidagsaan din ang mga kabataan na naniniwala kay Marcos. Isa na rito si Astin Paul Santos, 21 taong gulang mula sa Lubao, Pampanga. Gumawa pa siya ng karatula sa mismong event upang maipakita ang kanyang suporta at hikayatin ang kamukha niyang kabataan. Yung karatula na po ito, ngayon lang po namin ginawa dito po sa Robinson. Sana iboto po nila yung karapat dapat at yung may experience na po na huwag sila mag-base sa mga artikulo na fake news. Kaya po sana iboto po nila si Marcos para po sa alala. Hindi rin naman pauhuli ang ilang katutubong aita na galing pa sa mga kabundukan ng Porac, Pampanga. Hinihikayat rin niya ang mga kapwa niya katutubo na si Bongbong Marcos ang piliin sa balota. Lahat na pong katutubuan, lahat ng barangay po sa bundok. Kailangan po natin, iboto natin po si ating Presidente BBM Marcos po. Dahil siya po ang magbibigay ng bagong irenasyon. Ang ilang miyembro ng LGBTQI community umaasa rin na sa pag-upo ni Marcos Jr. ay lalong maririnig ang kanilang sektor. Gusto po namin siya manalo. Bakit po? Kasi mabait siyang tao. Huwag na sila mag-isip. Diretso na nila, basta Bongbong Marcos tayo po. Si Tatay Danilo Manansala, isang senior citizen mula sa Smuan, Pampanga. Isang Marcos loyalist noon at ngayon. Pang bata ko, kay President Marcos na ako. Since 1970s, Marcos na ako. Dahil yung mga Marcos, maganda yung mga platform of government nila. Lahat ng kanilang ginagawa ay magaganda para sa bayan, lalo na ngayon. Ang anak niya ang magiging presidente, siguradong presidente na. Mayroon din namang mga dumalo na isinabay na rin ang paghahanap buhay sa kanilang pagpapakita ng suporta sa tambalang Bongbong at Sara, kagaya na lamang ni Aling Marisa Aquino na galing pang Novaliches. Ay para po magmura ang bilihin. Sobrang mahal eh. Opo. Kailangan magmura na. Saka maganda po talaga magpalakad ang mga mato. Bumili na po kayo ng kasoy. Masarap po ito. Galing Antipolo. Gusto na namin si BBM kahit saan.
Ayon sa statement ng mga organizers sa social media, ay umabot umano sa 300,000 ang mga dumalo sa event. Dahil sa dami ng tao, hindi rin maiiwasan ang kalituhan at iba't ibang aberya. Kagaya na lamang ng isang grupo na nagmula pa umano sa lalawigan ng Bulacan na tumangging magpakilala. Gutom na po kami. Wala pa kaming almusal at saka tanghalian. Ang driver po, nahanap din po sila. Sabi may pagkain daw po, wala namang pagkain. Wala na po namin, nagbaon sana kami ng pagkain. Sana ganito nangyari sa amin, gutom na gutom kami. Sana po, huwag na po kaming lukuhin ng ganito, huwag na ulitin. Kasi ang hirap po, kamukha ako, ma-absent pa ako sa trabaho. Tapos gutom ang inabot namin. Pero kahit gutom man kami, pagod, Bongbong Marcos pa rin kami. Felix Barrios, CLTV News. Nagsama-sama ang nasa higit 1,000 Muslim mula sa iba't ibang bahagi ng Pampanga upang ipagdiwang ang huling araw ng Ramadan o Eid al-Fitr. Mayroon na rin umanong mga katutubong Aita ang nagbalik Islam at nakasama nila sa selebrasyon. Si Jana Lubang Parungaw may report. Pagkatapos ng 2 taon, muling nagkasama-sama ang mga Muslim sa Pampanga para sa kanilang selebrasyon ng Eid al-Fitr o ang huling araw ng Ramadan, kung saan natatapos na ang isang buwang pag-aayuno ng mga sumasalpantaya sa Diyos na si Allah. Sa pangunguna ng Office of the Muslim Affairs o OMA sa Florida Blanca, napagbuklod umanong muli ang mga Muslim na hindi nakapagdiwang ng sama-sama simula nang magkaroon ng COVID-19 pandemic. Sa nakaraang mga pandemya, ilang taon, hindi kami nagkatipon-tipon. Subalit ngayon, sa pagkakataong ito, alhamdulillah, buong jamaan ng bawat munisipyo ng Pampanga ay nagkatipon-tipong mga Muslim, mga balik Islam, mga Maranao, mga Tausug, mga ano pa mga tribu ay nandito ngayon upang ipagdiwang ang pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatapos ng pag-aayon ng isang buwan ng Ramadan, ito kami ngayon ay nagse-celebrate. Pinagtitibay umano ng Eid al-Fitr ang pagmamahala ng bawat isa. Katulad ng ibang relihiyon ay ipinalalaganap din daw ito sa ibang nais na makilala ang paniniwalang Muslim. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ka magiging tunay na mananampalataya hangga't hindi kayo nagmamahalan sa isa't isa. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi kayo magiging tunay na mananampalataya hangga't hindi mo minamahal ang iyong kapatid katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Kaya mga kapatid sa Islam, magmahalan po tayo para sa kaluguran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ngayon, marami na umanong katutubong Aita ang nagbalik Islam o na-convert na rin. Kasama sila sa naging selebrasyon ng Eid al-Fitr sa bayan ng Florida Blanca. Kaya ito po yung mga kapatid natin mga Aita, kasama po natin na mga indigenous people na Muslim na rin, alhamdulillah. Ngayon po ay marami na po rin mga Muslim na mga Aita dito sa Florida at sa Porac at sa Zambales at marami na po, alhamdulillah. Kasama umano sa panalangin ng mga Muslim ang paglaganap ng pagkakaisa, hindi lamang sa bansa, kundi sa buong mundo. Dinignan na magkaisang mundo, magkakasundo. Magkakaisa tayong lahat dito sa dunya, sa mundo. Wala nang away-away. Bagamat sa May 3 pa lamang, araw ng Martes, ang huling araw ng Ramadan o Eid al-Fitr na regular holiday sa bansa, ginawa na umano ito ngayong May 2 dahil sa paniniwala sa moon sighting o pagpapakita ng buwan na isa sa kanilang basihan ng selebrasyon. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Pinangunahan ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang pagpapakilala kay Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. dito at sinama po niya ang pangalan ni Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lidia Pineda, 4 na kongresista at 20 alkalde ng Pampanga na sumusuporta umano sa Team Unity. Si Jana Lubang Parungaw may report.
sa ngalan ni Governor Delta Pineda, sa ngalan ni Vice Governor Nanay Baby Pineda, sa ngalan ng 4 na congressmen ng Pampanga, sa ngalan ng 20 mayor ng Pampanga, ito na po ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ganito ay pinakilala ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. sa naging Grand Rally ng Uniteam sa Pampanga. Nasa likuran ng dating presidente ang halos incumbent officials ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda na nakasuot din ng pula at ni Vice Governor Lilia Pineda. Bagamat binuksan ni Governor Pineda ang pinto ng Kapitolyo sa lahat ng presidential candidates, tanging sa entablado lamang ng Uniteam ito umakyat upang magbigay ng suporta. Sa naging introduction ni dating Pangulong Arroyo, makikita na halos lahat ng incumbent officials ng Pampanga ay nakasuporta umano sa BBM Sara Tandem. Si Governor Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, ang mga kinatawan na sina Congressman John Lazatin, Congressman Mikey Arroyo, Congressman Dong Gonzales at Congressman Rimpi Bondo. Kabilang din umano sa mga sumusuporta sa pambato ng Uniteam ang 20 alkalde sa lalawigan. Sa pagharap naman ni Marcos Jr. sa mga tao ay binasa nito ang mga placard na dala at gawa raw ng mga taga-suporta nito. Ang isa sa mga ito nagpapanukala na gawin sa EDSA ang victory party kung mananalo siya sa pagkapangulo. Excited na kaming pumunta sa EDSA para sa victory party. Sa EDSA ba tayo? Matatandaan sa EDSA rin ginanap ang People Power Revolution noong 1985 na nagpatalsik sa kanyang diktador na ama na si Yumaong Ferdinand Marcos. Batay sa tala ng Amnesty International at Task Force Detainees Philippines na tumutok sa human rights violation noong martial law, aabot sa higit 3,000 ang mga nadokumentong pinatay sa ilalim ng diktadorya. 35,000 na na-torture, 77 ang dinukot at hindi na lumitaw pa, habang 70,000 ang ikinulong. Okay lang tawaging Di Decente, basta ikaw ang aming presidente. Aba, naging papa. Nakakataba po naman ng puso na marinig at makita yung mga placard ninyo na talagang halatang-halata naman na kayo ang gawa-gawa ng bawat isa sa inyo. Samantala, ayon sa event organizer ng Grand Rally na ito sa Pampanga, nasa 300,000 katao umano ang dumalo. Jen Lumbang Parungaw, CLTV News. %70 complete na ang OFW Hospital na matatagpuan sa Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Pinondohan ng Bloomberry Cultural Foundation Incorporated ang 7-story building na nagkakahalaga ng 500 million pesos, habang 200 million pesos naman ang inilaan ng PAGCOR para sa medical equipment sa paggamutan. Donasyon naman mula sa provincial government ng Pampanga ang 2 hektaryang lupa na pinatatayuan ng pasilidad. Ayon po kay Governor Dennis Pineda, manggagaling sa DOLE, DOH at PGH ang karagdagang pondo para sa operasyon ng OFW Hospital na may 100-bed capacity. Binisita ni Pangulong Duterte at iba pang mga opisyal ang nasabing paggamutan nito May 1. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa North. Narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay tinatayang nasa layong 40 kilometers dyan po sa may timog kanluran ng General Santos City. Ito po ay nakapaloob sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto po sa Mindanao. Samantala po, ang ibang parte po ng bansa ay easterlies naman po nakakaapekto. Kaya po ang Caraga, Davao Region at Soc Sargent, magiging maula po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng ITZZ at ng LPA. Ang Batanes po at Babuyan Island
ay magiging maulap din po ang kalangitan na may inaasahan din pong mga kalat-kalat na mga pagulan, pag-idlat pagkulog dulot naman po ng frontal system. Ang Metro Manila po at ang natitirang bahagi pa ng bansa kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ang LPA, mababa naman po ang tsansa mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero binabantayan pa rin po natin ito dahil po ito ay malapit na sa karagatan. At pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ng mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga.